I am Father Jesus Garcia Manabat Jr. It started from the perspective of this Bishop Guerrero. Nagsimula lahat ito nung makita niya nung siya daw ay na-assign dito sa Pampanga, sa San Fernando bilang isang obispo. Siyempre bilang isang bagong obispo, titingnan niya kung ano yung pangangailangan. At nakita niya kung paano kalawak ang Pampanga. At isa sa naging problema noong mga panahong iyon ay yung insurgency. At pangalawa, yung malayo ang agwat ng mga dukha sa mga mayayaman dahil noong mga panahong iyon ay maraming hacienda, marami din yung mga nakikipagtrabaho lamang. At nakitaan din niya yung mga Kapampangan ay malapit sa Diyos, malapit sa simbahan. Subalit, hindi sapat yung pagsisimba, hindi sapat yung ikaw ay pumapasok lamang sa simbahan, kundi nakita ng obispong ito na yung malalim na pangangailangan na kailangan nasa gawa yung pananampalataya. Kaya nga yung the famous line of Bishop Aki in Pampanga ay mucha piedad pero poco caridad. Ibig sabihin dito, ang mga Kapampangan ay madasalin po pero parang kulang sa pag-ibig, pagmamahal sa kanyang kapwa. Iyon ang naging daan para humanap siya ng pagkakataon. Paano ba gigisingin ang pagmamahal sa puso? At ang krusadang ito ang siyang naging susi. At doon lahat nag-umpisa. Kaya nga yung debosyon natin sa Mahal na Birhen ay napaka-importante kasi yun ang naging susi para buhayin sa atin yung pagmamahal, pag-ibig. Kaya nga yung tinatawag nating yung karidad. It is more of charity and love. The usual thing is yung mga rosaryo, pero meron din tayong tinatawag pa yung misyon, yung pag-aaral sa pananampalataya. Meron silang mga formation na ginagawa din. And most especially yung service, which is yung pinaka-image nito, yung lamak na tinatawag natin. Yung lamak, ito yung mga material na iniaalay ng mga tao kung saan man napupunta yung krusada, like yung pagkain, yung mga bigas, yung mga sardinas. At habang iniipon ito doon sa lugar kung saan bumipisita ang krusada, ito yung nagiging lamak na tinatawag. Pag sinabi nating lamak, parang regalo. At ang lamak na ito ay dadalhin doon sa susunod na barangay o community o parokya at yun ang ipamimigay sa mga dukha. The lamak is indented for the poor, for everybody. At ito yung isa sa mga dahilan para makita natin na hindi lang pagdarasal, kundi in action ng ating pananampalataya. At ang isang magandang identity ng krusadang ito, kung sa lahat, sa ibang mga diocese, ibang mga lugar, meron silang tinatawag na mga shrine na pinupuntahan ng mga tao, baliktad yung sa atin dito sa Pampanga. Ang krusada, ang Mahal na Birhen, kasama ang Santo Cristo del Perdon, sila ang pumupunta sa community. Hindi yung tao ang pupunta sa shrine, kundi ang Mahal na Birhen, ang Santo Cristo del Perdon, sila yung ngayon ang umiikot at pupunta sa mga komunidad kung saan kailangan para makita yung pananampalataya ng mga tao doon.